Nakakamiss maging estudyante. From the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the one. Grabe itong ano na to, nasa loob tayo ng spaceship. Ayun, no, tignan mo. Tignan mo yun, ano yung lugar mo. Ayun ako. Nasa tayo. Let's start. Nandito tayo sa spaceship. Pumunta na tayo Fairview. Fairview ba? A few moments later. Your face, the head of the trash can, the tribal trash. Fuck me. So ngayon, aga ng gig namin, 6:30 call time. Wala pang araw, oh. 6:30 call time, pero putangin na. Pasing ko malis. Uy. Pero make for sure yan, aabot kami. So ito yung first gig namin as Spider-Man Mascot eh. Oo. Talaga, very first in history to. Mag-gig kami. Oo. Hinire kami para mag-costume. Costume kami doon. Tapos mamaya, if malapit man yung Fairview doon, iba-vlog namin yung collector's con doon sa SM Fairview. Maaabot nyo yung mga ganito mga kaunggoy kung hindi kayo hambog. Kung hindi kayo mayabang. Sim, tama yan, tama. Diba? Tama yan, tama. Tinan mo kami. Friend na lang, chill lang. Humble kami, chill lang. Hindi kami mayabang. Oh. In-invite kami. Boss? Sidekick, boss? Saan? MRT? Date na kami, boss. Ano sabi yun? Bumayad. Oo. Tara. Pasok na. Bigyan mo ako 15. Oo. So yun mga kaunggoy, hindi kami na late. Akala namin malilate kami. Hindi kami late bro, tamo. 6:40. Oh, 6:30. Wala pang flag ceremony. Tsaka sobrang bilis ng biyahe, nagulat kami. No? Like sobrang bilis, well, mamaya, nagpa-Fairview kami kasi, boom, nakasuot kami boy. Dalawang mga suit ko actually. I don't know kung ano yung susuotin ko dito. Baka mag-symbiote talaga para... Pero tanongin mo na si Ma'am kaya. Pero ina-expect ko talaga isang oras ang biyahe, pero nagulat ako. Like, expectations talaga. Ay, ayun, si Ma'am, tanongin mo ito. Leather black. Ha? Dalawang suit, dalawa ko eh. Hindi, isa red, isa black. Ayun. Ayun. Ayun, nyo. Ayun, nakita mo naman. Ayun. Black daw. Red and black. Symbiote tayo pare. So magsi-symbiote ka talaga. Symbiote talaga. I was born to be a symbiote. Bakit? Kasi bagay sa may mga bata, nakita ako, just go. So yun guys, mag-release na kami. Sapatos. Suit up. Yun lang gagawin natin, giveaway lang. Giveaway lang natin. Tapos, instant 5-1-2. Parang not bad no? Okay na rin. Pero kung mag-perform tayo, sa taas pa. Oo. 2-5. Gago. Paano pa pag nagbalik ako? Saka play? Oo. Ayun, tapos yan naman lang. So ayun, kung nagulat kayo, bakit biglang nag-cut? Naka-brief kasi ako nung kanina. Baka sayang pera. Baka maging yellow. Kaya demonetize ng Bodek. Walang kinita. Para makakita sila ng mga Viva Max. Pero kung gusto nyo, abangan nyo OnlyFans ko. Gago. Kumain naman siya yan eh. Ito ang ngayon, masakit sa katawan pag nag-pump ka. Oh. Hindi mo maano yung katawan mo eh. Yun o. Nung isang araw kasi, nag-gym kami. And hanggang ngayon, random pa rin yung... Ganito ang tropa tayo. Tropa tayo ito pare. Pag napanood ka ng mga girlfriend natin, no? Mga asawa natin, tanga na. Ewan ko na lang. Sikip. Parang sumikip ang po. So yun guys. Full set na ako. Naka-symbiote. Wala tayo sa Fairview nakasuot na. Ikaw? Ako nakasuot na ako. Sige. Tapos, bagay na bagay ang aking symbiote suit. Tapos, ito yung aking mask. Mahirapan kami mag-chat sa mga girlfriend namin kasi. Yan. Bogi mo talaga pare. Ako na Ben. Grabe ka talaga.
Sarap mo. Ano yung brief? Yung shirt mo, sayang mo, brief mo, hindi mo lang dito kayap ka. Ano brief? Ay, Naka-brief ako. Naka-brief ka ba? Kala ko hindi ka naka-brief pare. Bruh! Lupang hinirang, tuyang ka ng pag-ibig sa manlulubi. A few moments later. Respect the flag. Respect the national anthem, alright? Respect. Nakakamiss maging estudyante. Yan, okay na. All set na, brother. Let's go! Wala lang. Pinakaramdaman ko lang kung anong pakiramdam maging estudyante ulit. Oo, try ko nga. Naganap ng chok ko. Hala, naganap ng chok. Ito. Ang estudyante to Ano ba ito? Kasi ito lang libre. Ano na lang, science. Ay, di. Ay, baliktad. Bobo ka ba? Alright, ay. Okay, tanong. Basahin mo to. Kailangan mo basahin to, Mr. Parker. Mr. Parker? Basahin mo to, okay. Basahin mo. Ito ang pledge ng classroom natin. Kailangan nakataas kamay mo, Yan to? Yes. Basahin mo. Ay, gago, hindi yan, mali yan. Mali yan, pare, mali yan. Bruh. Okay, basahin mo na. Ayan. I pledge today to do my best in all my learning areas and subjects. I promise to obey the rules in my class and in the school, that I'll expect the best in all I do. I am here to learn all I can, to try my best and be all I am. Yeah, tama. Thank you, Mr. Parker. Kaya na star, yung stamp. Yan. Very good. Parang kinder ako. Putang ina. Dapat sa'yo nahagis yung ano. Halimbawa, ito, huwag niyong gayahin to. Diba, sinasunod kayo sa exam. Ayun, may technique yun eh. Sagot ka lang ganito. Pero parang natitingin din. So, nakita ko na. Ganun ulit. Ganun. Ayun, tuwitingin sa katabi. Tapos titingin halimbawa, Ano yun? Ano yung tumutugtog din? Anong kanta yun? Hindi, yung baka yung school hymn nila. School hymn ng lalo. Lahat ng school may school hymn eh. Kaya nga eh. Bigayan dito yung sagot ko. Pupunit ng papel. Bigay na sagot no. Pupunit ng papel sa test paper. Tapos yung kabila mo pala set B no. Oo, yun. Tapos set A ka. Gago. Tangan na, literal talagang baksa ka gago. Sobrang dali lang yan kung lahat kayong tropa. Oo. May nangyari nga eh, buong klase nga nagkaisa eh. Team up no. Teamwork, team up talaga. Team up talaga, gago. Nag-assemble yung lang. Yung lahat kayo walang babaksak, it's say, lahat kayo angat. Ay, ayun na pala si ma'am eh. Tara mo si ma'am. Kailangan namin mag-ready guys. Mamimigay kami ng mga gifts sa mga bata. So yun. Matapos ng kanta, kaya lalabas na kayo. Dalhin po ba namin yung bag? Pati na lang yung bag? Wala pang gagamit dyan. Okay lang yan dyan. Okay. Sige ma'am. Ano daw bang gagawin? Package counter tayo. Yes. Meron kami sariling guys, lagay ng mga gamit. Ayun dito sa classroom na ito. So thank you son, brother, church. May locker room tayo. Locker room. Sorry, may prayer para pala. Ganito pag sinabing, we have a visitors this morning to welcome everyone. Let's welcome our visitors. Hindi babanggitin ang pangalan nyo. Tapos, welcome back to school. Iaabot nyo isa-isa sa bata yung mga gift. Okay? Thank you ma'am. May magpipicture sa inyo sila na lang. Ako po ma'am, thank you. So yun mukhang maayos. Gago, huwag madalig yung buhok. Hindi ko dadalhin ito, syempre ka. Gago, naging... Kinahawa ko lang ito. So, ayun.
Oo nga pala, asing gift. Nandun yan sa stage. Stage. Stage ba? Actually, hindi pa namin alam kung saan kayo pupunta pero... Hindi magbuhat ng belt. Paano kaya boy pag ano? Paano kaya tayo lang tao doon sa ano no? Sa collector's con. Tapos tayo lang na cosplay. Ang lupit no? Tayo unique. Tapos ano? Yan na. Ghost trip lang. You know, tanga na yung belt oh. Ano? Ganito magbuhat ng belt, hindi yung ganon. Gago. Acknowledge me! Tangin na kasi may mga ibang tao, ganito. Paano makikita yung belt? Iganyan nyo? Baka siguro nandun sa taas yung tao. Nandun sa taas yung camera. Oo, nandun yung camera, gago. Ay, hindi, pinapakita niya kay God. Literal, to God be all the glory. Parang na naman kinukuha, brother. Help me, Lord! Save the world! Make it a better place! Ay, mali ba yung heal the world? Heal the world, mali. Mali yung brother, mali. Oh shit, ito na. Malapit na. Moment of truth. Naantay ko na lang yung queue. Naantay namin yung queue eh. Sino mga brother naman ito ako? Yes! Kailangan nakita namin masaya. Nap-nap? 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 Kulang pa, nap-nap? Nakikita ng araw, meron tayong visitor! Okay, bilang... Tutok niya lang ito sa amin. Sige. Ay, kulawan naman. Okay, so lakas lang. Siguro 5, 4, 3, 2, 1. Let us welcome our dear friends. We have visitors, Spider-Man and... Okay, so to welcome you back. O, yan yung mga visitors tayo. Okay? Kailan niyo ba si Spider-Man? Oh, alam ko, what friends sa mga bata walang hindi nakakakilala